Hello po mga kamamo kapapo, gagawa tayo ng dinuguan na pork dinuguan. Itong pork ko, lomo and liempo. I know, pigi at lomo. Tapos ito yung ating blood, and then ito yung onions, chili, red chili, and then sinipang sigang, and garlic. Siyempre ang ating vinegar, pork cubes, yan. At ito, sugar. Ito talaga ang pinakasekreto ko sa lutuin ko. Ngayon hindi na sekreto. Kung meron kayong mascubado or brown sugar, yon mas maganda yun. Kaso lang wala na ako mga yun. Ito na lang white. Ito talaga ang pinakasekreto ko. Kung tutuusin talaga guys, kahit wala nang ganito, ito na lang. Okay? Ito yung kanyang taba ng pork na tinanggal ko, binukod ko. Ito. Pinapalusaw ko yung kanyang mantika para maging crispy siya. Crunchy, crunchy. Ngayon, pag naluto, mamaya, itatoppings natin yan. Okay, mamaya. Okay guys, igigisa na natin ang ating onion. Don't worry dyan sa black sa gitna ng aking cacerola. Ayan, ganyan na talaga siya, naging black na. Sa madalas na nasusunod. Okay. And then, yung ating garlic. Yung chili natin na panigang, mamaya na yun guys. Saka itong labuyo. Mamaya na natin ilalagay mga kamamo kapapo. Pag golden brown na mga to, yung garlic and onion, pwede na natin isa yung pork dito. Itong oil na ginamit ko guys, yung pinaglusawan ng pinakrunchy kong taba-taba. Nag-golden brown na yan guys. Ito na siya mga kamamo kapapo. Ito guys, binisa ko na yung pigi and lomo. Huwag nyo muna agad lagyan ng water guys kasi parang mapangit yung kalalabasan mamaya ng blood pag nilagay na natin. Parang magtutubig siya. Huwag nyo na muna. Kalabasin nyo muna yung natural yung juicy ng pork natin. Palalabasin muna natin. Ayan na siya mga kamamo kapapo. Nilagay na natin yung blood. Huwag nyo, pag nilagay nyo na yung blood ng pork, huwag nyo na titigilan ng halo kasi mag-i-evaporate yung water and blood. Pangit ang kalalabasan. Mag-i-evaporate yung water sa blood. Yan. Huwag natin nahahayaang Nalagyan na natin ng salt. Yung sugar, mamaya na yung pinakahuli. And then, itong ating vinegar. Ito pinaka-importante sa lahat. Masarap yung maasim-asim. Okay. Maasim kasi ako pag ako. Mamaya na rin natin ilalagay yung ating mga chili. Yung red chili and green chili mamaya na rin guys. Tapos, yung sinasabi kong crunchy pork, ay yung taba ng pork na inano ko kanina, pinakrispy ko kanina, binukod ko. Itatoppings nyo na lang. Pag hinangon nyo na yan, ilalagay nyo sa ibabaw yung crunchy na taba. Yung ating chinitsaron na taba. Huwag natin haluin. Huwag natin lulubayan ng halo guys. Para hindi mag-evaporate yung water sa blood. At saka mga kamamo kapapo, kailangan lutong-luto yung blood. Yung halos black na siya, hindi na siya red. Para hindi siya malansa. Yan lang naman ang sekreto ng dinuguan, kailangan ng blood para hindi malansa. Lutong-luto.
Yung black, halos black na siya. Yan. Ayan na yung ating dinuguan, guys. Ayan na, mga kamamo kapapo, luto na. Ayan, maitim. And then, nagsandok ako. Nilagyan ko ng, ayan na siya. And then, ito na yung ating may toppings na crunchy pork taba. Hindi ko alam kung anong tawag doon. Ito na siya, yung pina-crispy kong taba ng pork. Ayan na siya. May dinuguan original version from Joyce Carpio. Okay mga kamamo kapapo, hanggang dito na lang muna guys. Yan ang aking dinuguan. Bye! See you next video. Thank you guys. I love you all. God bless. God bless guys. I love you.